Ayan guys, hindi tayo nakapag-pastol ng mga kambing. Ngayong araw na to kasi parang may bagyo. Kaya kailangan magkumpay lang. And nakapagkumpay na rin ako kanina pala guys. Para sa kanila, inagahan ko rin kasi masama ngayong panahon. And titingnan natin nga pala dito sa yard yung mga sitwasyon ng ating mga ilang inahin na nangingitlog. Ayan nga guys, may mga iilan na tayong mga alaga na nakaabang na ulit. Kasi hapon na guys and yung panahon ay masama pa rin talaga. Actually, check ko din yung aming mga baboy pala. Kasi papakainin natin yun. And check ko kung yung mga ipot nila o yung mga dumi nila madami na kasi maglilinis din ako doon. Okay naman ang baboy guys kasi feeds lang or kailangan lang bigyan ng feeds. Okay na sila. Ayan na nga din yung mga sisiw guys. Nakaabang kasi yung panahon talaga ay napakapangit. And hindi rin sila makaliwaliw masyado. Kasi nga kung minsan biglang aambon tapos mawawala din. Kaya ayan yung iba. Tsaka yung nanay. Ayun. Yan, nakasampa lang. Kaya ayan guys, i-check ko muna itong mga iilang nangitlog nung nakaraan dito sa yard. Check ko yung mga, actually ano talaga to, sinadya namin na dito sila mangitlog para isahan na lang. At the same time, may mga ilan na hindi talaga bumalik dito. Meron naman din yung iba na bumalik. Kaya etong isa, ayan, meron na pala. Meron ng isang naglilimlim dito. Tsaka yung iba, wala. So, ayan yung isa guys. So, yung isa dito nilagay ko, hindi na bumalik. Meron siyang naitlog, dalawa. Pero feeling ko hindi yan din sa kanya. Kasi meron ako nakikita, makailang beses na rin, na pupunta dito na inahin. Pero different dun sa nilagay namin nung nakaraan dyan. Kaya siya guys, naglilimlim na yan. Makailang araw na rin yan na nandyan. And hindi na bumababa kapag nagpapakain ako. So, paniguradong naglilimlim na to siya. So, abangan na lang natin sa susunod yung mga anak niya. Giniginaw na naman tayo kasi nga yung panahon ay napakalamig. Kasi walang araw na lumabas ngayon. Kaya ayan yung itsura. So, napakapangit ng panahon. Ayan. Grabe naman, ang ingay ng aso ko guys. Ayan, palaging umaambon tapos mawawala. Tapos babalik din ulit. Kaya ganun. Hindi na ako nagpalabas ng mga kambing. So, napapansin nyo, ayan, medyo blur lang yung mukha ni Apollo. Yan yung nangyari sa itsura ni Apollo kasi nakipagbuno dun sa may pumunta sa kanya. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung hindi ba sila nag-aaway, guys, nag-aaway pa rin sila kung ayaw nung isa magpapigil. Kumbaga, hindi nagiging humble yung isa or hindi pinagbibigyan yung isa. Kaya, ayan, nagsisipang abot din sila. Kaya, naka-cordon or naka-quarantine muna si Apollo ngayon. Naghihintay na yan sila, guys. Kaso, unahin muna natin yung ating hayop na mga baboy guys kasi gutom na yun panigurado. Ayan yan yung routine nila guys. Kapag bumababa ako, panigurado yan, mag-aabang din yan sila. Ayun, so dyan sila tulad ng sabi ko nung nakaraan kasi nga sa terrace kung dyan minsan ako nagbibigay ng pagkain, kaya dyan din sila humaharap. So let's go guys, dito naman tayo sa ating mga baboy. I-check natin to. Napakain na namin to kanina, o napakain ko na rin to kanina, aside kaninang umaga kay partner. So ngayon, check ulit natin. Ayan, ang dumi nila. Guys, ayan napakadumi na nila. So linisan natin to guys at nang mapakain na din natin. Ayan na, ang mga itsura ng mga biik natin guys. Yan, linisan natin tapos lagyan natin ng tubig yung kanilang patubigan. Yan. Yan, maligo na kayo, Dick? Ha? Ayan, linisan ko muna to guys. Ayan guys, nilalagyan namin ng tela itong kanilang patubigan para hindi makapasok yung mga lamok. At the same time, kapag nagpapalagay kami ng tubig, ay masala na rin yung tubig na nilalagay namin. So ayan guys, feeling fresh na yung ating mga biik. Ayan, dalawa yan sila guys. Yan yung ating
fattening din dito sa yard. Bale, isang babae tsaka isang lalaki yan guys. Ito silang dalawa ay for dispose lang din talaga to sila kasi hindi rin namin talaga planong mag-alaga ng baboy kasi napakahirap pagdating sa feeds. Ito ay ano lang, parang nagiging ano lang namin guys, yung pansamantalang income habang wala pa yung mga baka. Syempre guys, kailangan ang pakainin kasi baka magdabog ito at tayo yung mapagbuntungan. Baka agibain nila yung kanilang kulungan kaya tayo kukuha ng kanilang pagkain. Ito namang ibang manok natin guys, ito din yung tinitingnan ito pagkain natin. Hindi naman kasi ito para sa inyo. Yan, etong isang to guys ay para na to sa kanilang dalawa. Enough na to guys. Tapos mamaya namang hapon. Tapos kinagabihan. Ganun kami magbigay ng pagkain sa kanila. Okay, ito na guys. Yan. O diba ayan, kahintay sila dyan sa ating feeds ng baboy. Yan yung hog starter natin. Tapos dyan naman sila. Diba? Bakit kayo nakaabang dyan? No, no. No? Wag po. Kasi hindi yan para sa inyo. Iba yung pagkain nyo kasi. Kaya wag nyo yung pagdiskitahan. Siyempre guys, wag natin itong kalagtaan isirado kasi ayan o, tulad niya nila, nakaabang na yan sila. Lagyan natin ng ayan, para hindi nila makuha. Yan. Kayo, bakit? Anong gusto nyo? Mamaya pa tayo magkain. Ayan na yung isa guys, talagang tinatry niya pa. Baka mayroon siyang butas na makita at makakain siya. Eh wala naman kasi na Nok. Malis ka na dyan Nok. Ayan. So maraming nagtatanong sa inyo guys kung hindi ba nag-aaway etong aming mga lalaki na nandito sa yard. Ayan, kung makikita nyo, iba't ibang uri ng lalaki ang meron tayo dito na nakawala or nasa range lang. Tsaka yung mga babae din meron. So far naman guys, sa mga lalaking nakawala na, eto tulad nila, tapos eto, tapos nang dun, ay meron na silang chemistry na tinatawag or nagkakaigihan sila. Pero sa at some point guys, kung minsan din talaga nati-trigger, kaya ayun, nagsisipag-awayan din. Pero palagi namang meron tao dito sa bahay guys, kung kaya okay lang na kung minsan talagang hindi natin maiiwasan nag-aaway sila, pero nandito naman kami para sawayin. Saan ka magpunta? Sabi ko naman sa inyo guys palagi yung nakasunod si Oscar. Ayan, saan ka na naman? Anong gusto mo? Ha? Wala pa tayong pagkain po. Mamaya ka na maglapit. Ganyan siya kalapit guys. Talagang nakaano ka sa akin ha? Nakaabang ka ha? Ano, nakaabang ka talaga? Giniginaw to guys kasi ang lamig ng panahon, ang pangit ang panahon ngayon. Naghahanap ata ng pagkain. Ayan yung araw guys, hindi nga siya makalabas dahil nga sa ulap. And ayan oh, mukhang uulan na naman ulit. Ayan, i-check ko rin yung mga baka namin mamaya kung busog na ba sila kasi pinaglilipat ko lang sila sa area kung saan meron silang makakain. Oscar, saan ka galing Oscar? Ha? Saan ka galing? Ayan sila guys, etong dalawang to, hindi yan nag-aaway kasi sanay na sila sa isa't isa. Yan. Titingnan ko pa yung mga alaga namin sa kabila and mamaya na lang siguro tayo mag-update ulit dito. Etong aking alagang pusa, palaging nakasunod. Palagi ka na lang nakikita sa video na. Yan. So, itong mga alaga namin dito guys, tulad nga na sinabi ko, naghihintay na lang doon na pagkain kasi masama nga yung panahon and talagang ganun talaga yung routine din nila. Kapag merong isa sa amin ng partner ko na nasa baba, ay magsisipaglapitan yan at mag-a-attempt na sumalubong. Baka sakaling may dala tayong pagkain. Kaya ayun, sa mga nagtatanong kung nag-aaway ba, yes, nag-aaway naman din sila. Pero nasasaktuhan lang din kung minsan nandito kami sa bahay, eh, hindi nga din natutuloy. Eh kung minsan din naman, may mga pagkakataon tulad din ni Apollo kanina na sabi ko sa inyo, napakita ko, yun yung napagbuntungan. And then, kinabukasan, pagkagising namin, ganun yung itsura niya. Kaya, yung isa din naming alagang lalaki dito sa yard noon, kinulong namin pansamantala. Pero ngayon, nakakalabas na siya.
Kasi nagbait na rin siya. So, ayun. Nag-aaway pa rin sila guys. Balik na lang ako mamaya. Di ba? So yun lang guys, medyo masama talaga yung panahon at wala tayong gana na mag-vlog talaga doon sa outside kasi nga mahirap na baka umulan bigla, and babalikan ko rin nga pala yung aming mga alagang baka ngayon guys kasi kailangan din silang i-place sa isang secure na area kasi nga medyo maulan. Kaya ayun lang ang ating munting vlog muna ngayon, and until next time, goodbye and peace out guys. Ingat kayo!